Ano pinapanood mo, Mingming? Mingming? Huwag mo tawagan. Ano pinapanood mo, Mingming? Galing manood ah. Ang galing ng mga ito. Ayun pala, nak. Yun pala na umalis yun. Naririnig yun. Hahanapin niya yun. Isip-isip niya kanya, bakit kaya biglang nawala? Nantay niya kung kailan lalabas eh. Yan o. Wala lang, inipon niya cellphone. Inipon niya. Nantay niya kung kailan lalabas. Sige mo. Oh, yan. Ayan. Nantay niya. Lumilipad na ibon. Akala lalabas. Yan na. Yan. Yan. Ginanon niya kanina na kamay niya. Wala, birds yun na. Mingming watching the lovebirds. Siya umaalis. Hindi umaalis. Pero siya umalis doon? Yan o. Sa harapan? Ayan o. Kaya tingnan niya yung ibon na palipad-lipad. Sundan ng ulo niya kung saan pupunta. Yung cellphone mo nakawawa. Talagang sinungkit na niya. Sa katapusan ko, dapat mo bibili mo kasi bayaran sa akin. Wala. Uy, wag. Hindi yan lalabas.
Meow. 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 Ulo, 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 ulo. Akala makuha niya, oh, oh, oh. Nag-iwan na.